Mga kapuso, ani-ana si Attorney Resi Rizada para sa Biz Talk. Resi! Thank you very much, Argel. Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Biz Talk. This morning, atong makauban ang kapuso actress, YouTube sensation, and bubble gang girl, Denise Barbacena. Maayong buntag, Denise, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you and how has your life been while at home? Maayong buntag po sa lahat na ating mga kapuso na nakatutok po ngayon na kumula sa ating comfort of our own homes. First time ko pong mag-interview ng ganito. So far, thank God at healthy naman po ako at ang buong family. Hopefully, we won't catch the virus anytime soon. No, we're praying for that. So yun po, adjusting. Thank you very much for accommodating us. Naku, sobrang ganda mo at nakaka-fresh sa umaga namin dito. Congratulations na finally graduate ka na sa college after 10 years. Ito naman, how do you feel right now? Sobrang happy and parang yun po, isa yun sa mga nakaka-happy na kahit under pandemic, meron pa rin po tayong mga dapat ipagpasalamat. And yun nga po, after 10 years finally, tapos na. Pwede ko nang itabi muna yung mga reviewers ko at saka na lang sa board exam na ulit. Ano yung naging motivation mo na talaga tapusin yung pag-aaral mo kahit umabot pa siya ng 10 taon? Siguro po it comes with my personality na pagka meron po akong sinimulan, gusto ko pong natatapos siya. So, parang kahit na sobrang tagal na, and yung sense of having a chapter closed, yun po yung parang hindi, kailangan matapos ko to. Konti na lang. Tsaka yung may desire din po kasi, before po kasi akong mag-TV, gusto ko pong banggitin ko maging doktor. So siguro nandun pa rin po yung desire na masaya rin po ako sa hospital setting, ganyan. So, nandun pa rin yung talagang gusto ko pong matapos. Nakaka-relate din ako sa'yo, no, na working while studying at the same time. Siguro on your part, ano yung pinakamahirap na pinagdaanan mo sa journey mo in trying to balance your career tapos pag-aaral? Marami po, pero ang pinaka po dyan challenge is yung time management. Kasi both time-consuming po siya, no, yung taping. Kasi po sa trabaho, sa taping, talagang magdamagan po kami dyan. And at the same time, sa school, halos buong araw ka rin po dapat nasa school. So yung time management, yung saan mo isisingit yung oras mo na mag-aral, para pumasa, syempre hindi naman po libre ang mga grades. Ayun po. Ayun. Ito, anong pinakamahalagang aral naman ang natutunan mo throughout your whole experience? Sobrang dami po, kaya hindi ko ma-pinpoint. Pero siguro po is pagka talagang ginusto mo, ginawan mo ng paraan, at sa tulong ng mga tao sa paligid mo, walang imposibleng ma-accomplish. So tuloy-tuloy lang, kasi kahit gaano kahaba, meron pa rin yung ending, meron pa rin finish line, kumbaga. So, tuloy lang. And Denise, please invite lahat ng ating mga kapuso viewers dito sa Mindanao na patuloy kang suportahan. Of course, Bengay Vlog sa iyong YouTube channel, and of course, Bubble Gang. Ayan po, mga kapuso po natin dyan sa Mindanao. Nako, una po sa lahat, sana ay healthy kayo, stay safe, wag pong lumabas kung hindi essentials. At kung nasa bahay kayo, manood na lang po kayo ng vlogs ko and ng covers ko sa YouTube. Ayan po ang aking, wala pa akong magandang props, pero ito ang aking username sa YouTube. Panoorin nyo na lang po aking mga vlogs para mag-good vibes po kayo. Yes. Naka-like and subscribe na kami. Salamat po, mga kapuso. Thank you, Denise. Maraming salamat. Salamat po. Ingat kayong lahat. And that was Denise Barbacena. Kakuhaan yun og inspirasyon si Kapusong Denise. Maunang tutok lang, mga kapuso, kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.